Dali guys, malaki. Malaking dalag. Yun o. Huwag kang makalagot. Yan, hello guys. Welcome back ulit sa ating munting channel. Maniniksay na naman tayo ngayon. Napasyalan ko ulit tong itong lumang spot. Baka makadali dito. Matagal na akong hindi nakabalik dito. Bola lang yan. Sana kahit paano makapag-uwi ng pang-ulam. Yan, sige guys. Update ko na lang kayo mamaya kung meron. Stay ko na lang. 7 hours later. Guys, medyo malaki. Naman kaya. Yun, naman guys, naman Bueno mano. Yun. Yun o. Bueno mano natin. Wow naman! Wow! Wow! Dali kaya guys. Tilapia. Dali ka. Hindi yung talagang nagpakita. Yun o. Medyo nadamage ng konti yung bahala. Dali guys. Kaya nga ikaw alam kung madaling ang tsamba mo, malakas eh. Apat natin. Yun o. Guys, malaki. Malaking dalag. Ano yung kaya ito eh?
Huwag kang makalagot. Ay. Laki guys. Ay. Ay. Tangga. Laki guys. Sayang. Sayang. Sira pa naman yung balak ko. Sayang. Nahugot. Laki pa naman. Sayang guys. Malapit guys. Malaki guys. Malapit. No. Pugsat. Putol yung tali guys. Yan, hindi ko alam kung paano nangyari. So, nawala yung bala. Ayun yung tali niya. Ibigay mo ito. Natay-dagitan ng halanan. Dali guys. Naliliit. Wala. Parang malaki lang. Uwi na guys.
tayong madaling pang ulam. Paanim din tayo. Pwede na yung pang ulam guys. Sige, hanggang sa susunod na video ulit. The next day. Yan guys, yung huli natin ngayon, paanim. Sayang yung dalang malaki. Nahugot kanina. Ang laki pa naman. Bawi na lang sa susunod guys. Okay guys, hanggang dito na lang.